Ito nga pala yung yung tutorial kung paano i-remove tong airship. Ito yung una guys, first step muna natin. Palawa tayo ng crew. Tapos type nyo lang dito sa taas yung facegen.co. Tapos pagka lumabas na yan, punta tayo dito sa dito yung parang yan. Tapos sign up. Yan, sagutan nyo lang yan. Tapos register na kayo, tapos pindutin nyo yung register. Pero kung meron kayong sariling Gmail, pwede nyo na direct dito yan. Ako kasi may Gmail kasi ako eh. Kaya naka-direct na sa akin. Tapos ngayon guys, diba siya ganyan sa may browser. Dito, kahit ano mo na ilagay mo dyan. Tapos ganito lang, yung dito nya. Lagay mo dito, JSON. Wait lang guys. JSON lagay, JSON. Yan, tapos okay na yan, never public. Tapos dito sa title, kahit ano gusto nyo. Kahit ano, yan. Okay na yan, tapos create. Yan, nakikita nyo na ganyan na yung kagawa guys. Tapos pagpunta yan yung guys, dito. Makikita nyo yung raw. Mamaya natin gagalawin yung raw. Back muna tayo dito. Tapos punta tayo ngayon dito sa may airship sa tunnel. Mag-copy yan. Tignan natin guys kasi may naka-online update ko dito yan. Yan. Ayan yung re-remote natin yan. Tapos punta tayo sa may APK editor. Tapos dito sa may select app. Tapos ito, hanapin nyo yung yung APK na PPK ko para ma-remote nyo. Tapos full edit. Tapos decode all file. Tapos punta tayo sa may file, pindutin nyo yan. Hindi ganyan lalabas, diba? Pindutin mo tong smiley. Time mo lang yan. Medyo matagal kasi. Pero depende rin sa cellphone mo kung mabilis. Sa akin kasi marami kasi files kaya medyo naglalag. Ito lang natin, lumabas yung smiley. Itong video nga pala to, pag-remode ng online update. Yan, lumabas na successful. Puntas dito, punta dito sa may ito lang. Ngayon lang ito-type nyo, yan lang yung type nyo. Tapos, pinito nyo yung fine glass. Yan, tapos ito yung pipindot nyo sa pinaka baba. Ito lang. Tapos hindi, wali. Back pala. Dito tayo sa smiley. Hindi. Ito pala. Para mabilis. Facegen. Yan, lumabas na. Pinutin nyo yan. Ito ang Facegen na yan. Ito yung i-edit nyo ngayon. Back kayo dito. Punta dito. Tapos, pinutin nyo yung raw. Yan, pinutin nyo yan. Tapos, copy nyo lang yan. Tapos, back. Tapos, dito, paste natin ito ngayon.
Ayun na, napalitan na natin yan. Tapos sunod, kung meron na kayong config niyan, kung i-config na kayo niyan, kung meron na kayong ganito, nakaset na kayo, kasi may password din yan eh, i-ano nyo lang dito, i-ganyan nyo lang, i-save nyo, tapos save, tapos copy nyo lang to, hindi natin, lagyan natin ng ano, tama na yun, okay na pala yun. Yan, tapos punta tayo dito sa may asin, config, tas data json. Yan, may kita nyo ito. Yan. Ngayon, dito ko siya ipipaste. Yan, na-paste na siya. Yan, na-paste na natin yan. Tapos save mo. Tapos back. Tapos yan. Sunod naman, gagawin natin is punta tayo ng ito nga, yun sa paano ipalitan yung pangalan dito. Tayo lang natin, medyo naglalag kasi cellphone ko eh. Ang tagal ah. Kanina lumabas agad eh. Ba't kayong bagal? Hindi natin. Yan, labas na. Tapos ito ngayon kanina guys, yung pinakita ko. Nagkamali ako kanina una. Ito yung pang-apat. Tapos pinutin nyo lang to. Yan, makikita nga nyo dito yung app base. Ito yung package nya. Kulitan natin yan. Ito na pangalan nyo, basta maliliit. Kaya nyo lang to. Sample. Master Pro. Yan, sample lang natin yan, Master Pro. Save muna natin. Tapos ngayon, isa may pangalan naman. Dito yan, sa baba. Dito nyo makikita yan, yan. Ngayon, kung gusto nyo may kuras na sa akin, ito na lang palitan nyo yung airship lang. Ay, ito yan. Palitan nyo, Master Pro. Pwede rin ganyan. Mahaba. Master Pro. Then back nyo. Tapos ngayon punta kayo dito sa may orange. Tapos value. Tapos strength. Yan, nakita nyo na diba? Ngayon, palitan nyo na to. Pwedeng maliit, pwedeng malaki din. Nilagay ko is Master Pro. Pag ganyan. Dapat pag ganyan din gagawin nyo. Kung paano yung ginawa nyo maliliit, ganyan din. Ganyan. Save ulit. Tapos may package naman syempre. Punta sa may manifest. Tapos tingnan nyo lang to. Tapos makikita nyo dito yung nalabas. Open nyo yung open in a new window. Tapos ngayon makikita nyo dito yung package. Ngayon, ito yung package yan. Yan. Dito naman maliliit syempre. Master Pro. Ganyan. Ganyan lang lalagay nyo. Tapos save na ngayon. Tapos pag na nyo na lahat yan, sunod gagawin nyo dyan, i-build nyo na to. Yan, i-build na natin to. Ito natin matapos.
medyo matagal kasi ano yun, mahaba. Pero saglit lang naman yan kasi doon lang naman yung mabagal dyan sa una. Yan, hintayin lang natin matapos para makita nyo kung paano na-remove ko yung airship sa tunnel nang gamit ang APK editor. Ang tagal ah. Ayan, malapit na. Ayun na, malapit na matapos. Okay, tapos na ngayon. Install nyo ngayon yan. Tapos kayo na bahala kung saan kayo mag-install. Kasi saan kasi tinayari ko sa ES files eh. Kaya dyan ko nilagay. Tapos install.